ayan na po, kumukulo na ang ating soup at ready to serve na po siya. Then, lagyan natin ng kaunting salt. Yan na guys, ready to serve. Hello guys! Welcome to my channel. Ngayong araw po, magbo-board ako ng vegetarian soup. Ito pong kanyang mga ingredients guys. Ang soup na ito guys ay tinatawag nilang Kudzu Root and black eye bean soup with cashews nut and water chestnut. No meat guys. Okay, pero masarap na masarap. Ito yung Kudzu Root guys. Bibili kayo ng around 600 grams. Ito naman yung water chestnut, 300 grams. Black eye beans, 75 grams. 1/4 dried tangerine, peel. 30 gram ng maidong. Ayan. And then, 75 gram po guys na cashews nut. Ayan guys. Tara po, samahan niyo po ako. Umpisahan na po natin mag-boil ng vegetarian soup. Tara. Okay guys. Dito sa malaking pot, mag-boil po muna tayo ng 16 bowls ng water. Ayan po. At sabay-sabay na po natin ilalagay dito ang lahat ng ingredients kapag ito po ay kumulo na po. Takpan muna natin guys. Okay guys, isusok muna natin ng 10 minutes ang maidong at ang tangerine. Okay guys, ito na po yung ating kudzu root. Kapag napalata na po at hihiwain na po natin. Tara guys. Next guys is babalatan po natin ang ating water chestnut. Nabalatan na po yung ating water chestnut. So, pipisatin natin ito ng malapad na knife. Ito. Ganito guys. Ayan. Masyado namang pidya. Pwede nang hiwain na lang.
Huwag lang masyadong pijat guys. Yan, o, ganun lang. Para yung sabaw niya manamis-namis. Ayan. Ayan na guys. Sabay-sabay na po natin ilagay sa boiling water. Okay. Okay guys, huhugasan natin ang ating black eye beans. May dough. Give flour. Uwi na. Ay, dito. Ako guys. Yeah. Ayan na po guys, napaghalo-halo na po nating lahat at sabay-sabay nating ilagay sa isang kumukulong pot. Tara! Ayan na, kumukulo na po guys. Ayan. Ilalagay na natin. Makatakot kasing ano yan. Ayan. Yan na guys, takpan po natin at turn into a medium high of fire, tapos hintayin natin hanggang sa 2 hours. Okay. Ayan na po, kumukulo na ang ating soup at ready to serve na po siya. Then lagyan natin ng kaunting salt. Yan na guys, ready to serve.